Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebang gabigat yo aming nasangapada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Productions Center, ito yung Nemers Studio. Amasaragan ito Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man ang nasumang di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumagkablawak tinimbag nga bigat, tinimbag nga aldaw, tinimbag nga oras, kada kayaming nga sangapada. Kat padanan nyo papagayam ti pagkasaritaan, ngante padayawon nga ibasa. Ti pagkasaritaan, ni pagayam ti nga melba nga napauluhan iti kuharta. Siya sino, ti saan nga kasapulan iti kuharta? Siya sino met iti taong pagbalinan nga Diyos ti kuwarta. Kuwarta. Ti paulo ti pagkasaritaan ni pagayam ti nga melba. Sa gudayan nga ti surat. Dear Manong Nemi. Idiaddan puot ko Manong Nemi, nakasaysaya atin ti kasasaad ko, kasasaad mi. Nagsipod ta, agnaid kami tinapintas, panakkelen, kompleto nga alikamen, appliances Manong. Kaya nga sawan, adda mabalin mi, baknang kami. Siyak, tibordek, kada kami nga talong agkabsat, puro lalaki Manong Nemi dagiti inaunang imiti siyak, ket siyak lang ti kakaisuna nga babae, nga anak da papa kini mama. Naadahanak ti yaya Manong Nemi. Uy, naadahanak ti yaya, matungpal amin na kayat ko, maitad amin na kayat ko, noan niya man ti pakaragsakak, nga namnamaan dagiti naganak kanya kakabsat ko ni yaya. Kanda duma pa nga dati tao, uno na tao tiglawlaw ko. Mangipaay, uno maipaay amin Manong. Idaadal nakin ko Manong Nemi agmature, ti panunod ko. Mamukon Manong Nemi noon niya ti kasasaad, ti panagbiag mi. Ada napintas na progreso nga negosyo da papaki ni mama. Damo. Tayo di damo kat kaslama o hata katata nga buy and sell. Aggatang da, kadagrinas ka ng gatangin da ito yung Pilipinas sa da import Manong Nemi. Kailangan ko da, kadagrinas dumaduma nga pagilyan dito yung lugong. Kahit nangasawan Manong Nemi, import-export, tinegosyo, da papa kini mama. Nagbalinak nga spoiled Manong Nemi. Kaya ko na kun anyaman ti kayat ko.
Isu ti matungpal. Kaya nagbasa akon manong name sumursurot matlat taniyaya kaniya. Nagbalinak ka nung natagsit kinayaya. Tano adda, ti saan na nga maited, wano matungpal nga dagos manong name makapong tutak, ungtak isuna. Adda pa di gundaweng nga si patek isuna. Numan may bagbagaan dakmad di parents ko ken kakabsat ko manong name. Alagi nagtungpalak na da. Takabayatan agmat matured manong name ti panunod ko amukmet ti dakes amukmet ti nasya. Kem tinakmaawanan idi manong name ti kwarta. Kwarta. Nga dito'y manong name nga naipabagsagapsap iti panunod ko. Ngawan tinapateg no sana kwarta. Tanod to kwarta, magatang mo amin na kayat mo. Tanod ta kwarta, manong name mabalim mo nga sa rin data kwarta, tapno mabaon mo, ti kayat mo nga baonin, tapno makontrol mo, ti kayat mo akontrolin. Wen manong name, dagitay katulong mi, as tamateng kiniyaya. Kaslan naipasagapsap kanyak manong name nga, nababa, ti klase da nga tao. At siyempre, babaonan da, ore ong tamida, handalat agreklamo, tano agreklamo da, kakaasi da mat, may kat da, nagrikat ka no tagsapol ti trabaho, nang runa kita, niyaya nga mismo't mga ibagbaga, nga, takil ka no ti panangted, da papakin ni mama, ti swalduna. Dahanto ka nun nga makasapul pa'y, iti sa bali nga pagtrabahuan na kasyaya, no maikat isuna. Nga dito man tirason, no apay manong name nga araramidak medlat tati kayat ko. Tati nangarod kayat ti maikat. Oray no kas pagarigan tati na kon maanusa. Pwede man nagbasak televentarya manong name kas nakunakon. Kaduak ni Yaya. Matong palami na kayat ko. Isu nagbitbit kadagiti kasapulak. Isu nagyawat kadagiti sapulak. Adda bukod mi nga paglugan nga kotse, adda pa nakadriver ko, panakadriver mi kiniyaya. It exclusive nga eskwela, ti magbasa. Nga di kita padak nagbasa, manong name kit padak mo't nga baknang. E madara kinukuha di kiti magundawi manong name, ano kasta nga ururayin nak niyaya, amal pas ti klase. No masadega kita yan na, adda kaduhan na nga. Lalaki nga, kasadar ko. Kaya? Ma'am Melba. Sino da ita? Ay, anak ko. Papain may dito eh. Da masapul na. Gusto nga may. Tapno dawatin na di masapul na. Kunaklano. Saan nga mabaling nga disturbo na ka ti pamilyam? Anak mo na madisturbo ha. Isugay ni sagani. Isagani anak. Ni Ma'am Melba. Ti ayawana. Imisa manong name. Yawat na't ima na ang tinipay ko. Abi nga tinipay mo di ima niya. Anak ko. Puro kayo. Ha? Hanggang mabaling nga makishake hand ti puro. Si Kamot, ma'am. Sige. Dan. Glongan ng tikotse. Dahil ni tataduro. Nabaling ka di nga makilugan dati anak ko. Makilugan ko ma. Apay, ibagam ko makinipapa. No, da mabaling nga makilugan. Ba, kamlatat pagpletanan. Tagtak sila tanong ng tricycle. Sige, anak. Sangga nga may tuludan ha. Yan tangay. Nakaumay ka mat dito di kabay lang mati. Agsublit eskwela yo. Kanakawitan sa Jabalay. End of this week. Pumasyarak to. Pakumusta mo tulatan diri kaabsat mo. Ken kastamat ang gani tatang mo. Sige nang. Kinunanamat manong name ka siya tikit kitahin na. Kinusilapak. Abikit kita anak. Awang karbibang naman kita kanyak. Baklang lang tibang kita kanyak.
Kinunakmat manong nagtartarayan ti kotse manong name binagbagaan na ti yaya. Apay ko mabagbagaan na. Um, Pasat din ti trabaho, ma'am. Tayo pakita may tayo kiti anak ko, kat saan na siya. Ano saan na siya ko, ma? Ano tiket mo? Pakiabrasak mo't kang kuha. Baka kahit tak pa yung embrace kat agin narakop kami. Niyaya mo't kasla mo libaga nga. Kahit mo nga agasawa kam to iti anak mo. Hamay ta kasta. Ang ganda kasta. Baka kahit no, ibaga mo nga guwapo mo't ni Sagani. Kanagbagay kami no lang at pagsasalitaan. Guwapo nga peso ti anak mo. I am poor. Nakurapay kay met. Yaya ka lang. Kitam nanang tihawag na keng ka. Sige. Kawanan ti may bagagpay. Sama ko mga tagipasidente asa sa ati padang na tao. Agpapada tayo. Ano agpapada ko, ma? Yaya. Yaya kang syaktibus mo. Ni Tata Duro, driver lang. Sa may bagang agpapada? Nagurapay man uno baknang. Agpapada tayo aming anak ni Apo Diyos. Agsisinakit, agpinatag tayo. Sala mo lay baga nga, inton balasa nga, kit baron tumat ni Sagani, kit agbagay kam tunga da kam tagasawa. Narigat nga pasamang data yaya. Tibak nang, para tibak nang. Kasati ko na data papakin ni mama. Inton dumakilak, kit agasawak to. Tibak kaya asawak to, dati anak tibak nang. Manong name dayta tinaipagasip, da ipasagipsip kanya. Nga ori no saan nga ibaga, da papakin ni mama, kastamatan diri kaapsat ko. Ngem sigun, iti parangadal ko tibiyag. Uwan manong. Dagiti na pa nakurapay, kat nakurapay da. Gapo iti kwarta, kat agtrabaho da. Da kami met nga babaknang, manon nemi, maaramid mit kayat mi, may baon mi ti kayat mi, baon, babay na iti kwarta. Kas kada papakin ni mama, manon nemi. Maaramid dati kayat da. Kabuti na pintas sa negosyo da. Kas tamad na gani kakapsat ko nga lalaki, manon nemi, nga iniinaw nangim siya. Iti naggraduar ko ng elementarya, syempre, nag-high school lang. Nadamat itin di college, naging duwa kaapsat ko nga lalaki. Kat may mesan ako ha, timangmang kong ibagbagada mamaki ni papa, kanaging duwa kaapsat ko nga lalaki. Panagsingsingped da, panaglalaing da, tayo ito nagturpos da, iti college, manunemi, tumulong dan doon iti negosyo. Kastamat ibagbagada kanyak man. Iti nagraduan ako niti high school, manunemi, jakon kasapulan pa iti yaya. Awanin ni yaya. Ngayong nagpindas, di ba nagpakada na? Ma'am, Melba? Apay? Samo na kasapulan pa iti yaya. Kaya talaga kasanin. Already ko mapailang na graduar ako na elementaryaan. Di awan ng pagtrabaho mo. Piman ka pa very poor kan. Dumad dito ti mabaling ko nga pagsarkang nagtrabaho saan lang ayaya. Ket gamanak. Nalpasan di pa nagpakada kada sir kini ma'am. Kastama tayo nirikabsat mo. Ket sikan di maudi nga magpakadaak. Sabi ko man ta, agkita ang tupay, Ma'am Melba. Sabi ko man kita tapay. Tadi mo ka di kayan, nga makita naktupay. Tanya ko mapit di masabol ko keng ka. Ket nalpas ko man ta, di man nagbali mo nga yaya kanya. Amom, ore no, yayak lang. Ket inesikaso ka man ipo di impusing na ka ni mamang mo. Ore no, adarigiti pudnong anak ko. Imbilang ka nga pudnong anak ko. Style mo. Abi, pagbagam di kita, yaya. Kasi lakayat mo sa paikan di bonus. Nakayat mo, ha? Ako nga, ore, kat adong mo di kita allowance ko dito yung iitad na papagin mo, sobra-sobra. O, umani na to yan. Sana kwarta't masapol ko. Sana kwarta't masapol mo?
Di ba trabaho ka? Gapot kayat mo kay madaan ti kwarta? Kahit nang sawen, nalpasan nga na, itad kanyak ti sweldo. Ngayon, ti kailangang ibagbagak. Nagbaling kamat nga napatid kanyak nga impainak ti bagikan ka. Imagine, for how many years, idaiwaran ka? Itad ko amin na masapul mo, agtong palak amin nga bilin mo, nga oray no sipsipatan ka, oray pagsawsawang ka, oray anyat araramidek, awan reklamom, tadi mo kayo ti may trabaho, gabot dakkel ti sweldong, kasta. Tilay daw tawat ko, sabi ko mata, agtultulo ti, panakatungpal mo, terapap mo. Isus na lang ta, Mel, babalasan ko. Ada mading ugalim, iso nga sabi ko matamekat mo. Susapo ya. O peti ibagad na papakin ni mama nga mading ugalik si kalang. Amok tararamid anak ko ba't mading ugalik? Alaman? Idaw-dawat ko nga sabi ko ma. Agbalinto nga na siya at tibagtong palam. Uri sa mong idaw-dawat na siya tutubagtong palak si kayaya. No di mo awatan dito kwarta. Di awan din saan. Inakarodan. Itay pala kumaang nakadayo ka. Abi pala nga nagskang pala agpakada ka niya. Di kan tumalipatan, Melba. Abi nga dinak malipatan. Gabot kinatangsid ko. Kinaawan ti respeto keng ka. Awang kwarta me. Anang awang kwarta. Iso nga rin nga sapsapulak. Takasapulak ti kwarta. Ikang ka di mo matkayat. Alaygan. Makadisturbo ka. Hindi ba nagbasa kiti college, manong name siyempre, adu da kiti lalaki, nga-admire kan mo. Puro da babak nang manong name, ngamsang ko idang ikaskaso, kasbilin da papakin ni mama. Ngawan sa baling aramidek, na di mangipasnek, ti pa nagbasak, accountancy, manong name, ti kurso. Takayad ko dagbalin nga CPA 1 accountant. Nga dahil takano ti may bagay, manong name, nga kurso, tapos kastakal to ti maitulong ko para iti negosyo da papakin ni mama ngawan ti sabali nga mangtawid no saan nga kami nga kakabsat. Nagraduaran da kiti duwa kakabsat ko manong name kat siyempre tungul-tulong dan iti negosyo da papakin ni mama. Nagtultuloy lang ta tinapintas nga progreso ti negosyo pintas ti biag mi manong name ti kaadu da kiti may igamam mi a kwarto dita, kwarto ditoy. Naging ka nakapagturpusak maten manong. At siyempre, kahit maten dagiti parents ko ngagtrabaho kiti kumpanya mi. Nagasawa nga nagsaruno manon name dagiti tuwa kakabsat ko ket na babak nang met dagiti asawa da. Adamat kumpanya manon name nga kukuha dagiti naganak kadakwa da. Doan nga taon nga trabaho wak banong nemi idi kasarita dak da papakin ni mama. Iha. Pa? Ma? Di sigamatin ta sumarunong ang asawa. Sabay. Awag gani pa tinapilim kada kita agar-aram kang ka. Diya ka mo mama, papa. Baka no, samping nga dimting nga talaga ti pakarik na kiti ayat. Well, tulungan da ka. Tulungan da? Iya mamumikan ka, tiagbalin nga manugang mi. Iya mamumikan ka, tiagbalin nga asawam. Kat panagkunami ka ni mamang mo. Noan niya, wano asin no tipili mi. Saan mo nga narikat nga yaten. Gabot gwapo, kanbaknan. Ada kiti manong name iti pa naka-opisina. Iti sumrek di papa. Nga da kaduwa na nga nagwapo nga lalaki manong. Ay, Rodel, iho. Isulat iti bagbagakan ka. Ngay bagbagak ka na kiti parents mo. Nga kakaisuna, nga babae nga anak mi. Isot baradak ni Melba. Melba iha. Ni Rodel. Anak ti may sa kadagiti supplier ti kumpanya tayo.
Kakalbasan mo nga nakapagturpo sa kaskeng ka, tultulungan na maten, dagiti agad na keng kuha na para iti negosyo da. Tinegosyo da, kumpanya da ken kumpanya tayo kat almost a partner, ag partner. Kapot isudat mang susupply ka na tayo, karigiti nasken nga intay i-import, kada kiti negosyo, suki tayo iti abroad. Enjaya manong name ni Rodel, titakulap na, manong name, ada iti na isang sangayan nga mariknak para kang kuana. Akas ko na ni Papa, bagay kayo. Huwag nung ngayam ti bagbagayo. Tito. Kan, huwag nung ti bagbaga da papakin mo makaniyak. Nga ni Melba, ang anak yo, kat agbagay kami. Rumbeng nga ta kami. No, kas pagkalikan na nawaya pa ilang suna. Oo, nawaya pa ilang suna, nagpadpada kayo. Diba, isumunti ko na din naganak yung kata, awag ka no pati inyam among kanakuha ng girlfriend mo. Nga di adda ka di college, kit natanang ka, napasnag ka. Kasumati, kinatanang ni Melba. Ulo, sagpadpada kayo. Agpadpada kayo pangmurdak. Iso na lang ta, ni Melba ti Burdak akakaiso na babae, lalaki matagiti inaw na. Kat sika, babae matagiti inaw na kabsat mo. Sika mati Burdak akakaiso na nga lalaki. Rumbeng laing nga, abalayan ton ti awag may, kadagiti naganakan ka. Anak mo ko nam iha. Pa, saan ka di nga, nabibindas ko mano, nga umay nakapasyari na mismo ni Rodel Jibalay nga saan nga dito opisina. Urayam iha. Yan tangang imay dito ni Rodel kat malagip ko nga yamamutkan ka. O ana Rodel. Namnamahay Melba. Umayag to mismo. Tap na purbal tumat lang baka keng kati I love you. Pinasyar na nga rod nagpaiso manong nemi ni Rodel dito balay. Ket siyempre, agkakangina manong nemi dagiti inted na kanya. Sabong laengen, nangina. Chocolate laengen, talagang nangina. Kaya daw manong nemi dagiti inted na kanya kanam namain na amagustuhan. Kas kumati alahas. Amo kakabailam nga gatangin. Digiti kasto iti klase ng alas. Kanandakan kan. Imawang kas itagtawad kanya. Kanagtawad iti kaon kan ti poso. I love you, Melba. Rodel. Sigakin siyak nagbagay. Alangan mat namin nga. Saan nakaskeng ka? Iti pastre kay kumay ti pusok. Alangan met nga, dagiti gagangay lang empleyado, iti kumpanyami. Uno, dagiti kumalang, amuman tiket ko sawin. Tinapintas, ket para iti gwapo. Ti gwapo, ket para tinapintas. Tinabaknang, ket para ti baknang. At damat kiti dagiti babaknang nga kayat iti adda ti baba, uno nababa nga kayat ti baknang, nga isulat ang kagasat, mamanulay. Idon kano nga, may bagag kang kati, will you marry me? Napaspas ka mo ni Rodel. Natsigang ka di palang adalan, ti kinasya sinog. Kat mismo, nga siya, ti Burdak, ken kakaiso na nga lalaki nga anak, iti magsusupply iti kumpanyayo. Napintas una iti panagdanggay iti parents ko ken di parents mo. Katulad pa yung una nga, agabalayan da.
No, ang ta. Nagalalisto ka nga talaga ro din. Hindi ka di ba makauray? Makauray. Gabot sa kamat nga mabayag, di ba? Saan nga bayagan? Agasawatan, tapos na kastagat mabukiltan ti pamilya, anas ken nga buklentan. Ngayon na palabas, Manong Nemi, adamit lang nasurok ang makatawan ti relasyon mi siyempre kini Rodel. Tagagangin lang mat Manong Nemi nga adalek ti ugali na. Nadungo, manangisagot, man nakaawat, amo na karespetar rin. No awisan nak, umanugot akmet. Noon anya tinituding nga oras, nasapsapa pa yung dayta nga oras, adda ni Suna. Talaga nga magusto ti ugali naman. Ayun ka Manong Nemi, natulagan ti kalaysami, grande nga kalaysa. Tapos siyempre, timulong da papa kini mama, iti gastos, bale, naggudwa. Naggudwa kami Manong Nemi, iti ginastos. Sagbat pa da pa Manong Nemi, da papa, mama, kaya nagiti katugangak, nga nangiragalo kada kami, kini Rodel, iti may isang unit iti kondo. Nalawa Manong Nemi. Nagnayad kami nga ron, Manong Nemi, kini Rodel, iti may sa kondominion, nga daan kami ti katulong. Intuloy na tinagtrabaho, kasmat ti panagtrabaho, aging gako na kanya. Sweetheart, saan naskan pa yung nagtrabaho ka? Oo, ano nga ti Shelby nga ron ti, inadal ko na saan nagtrabaho. Ti babae, agtalinadlatan iti, o nagti pagtaingan, tati lalaki, ti ruping nagtrabaho. No, kayat mo. Ang naskan dita. Ang sa baling aramidam na di manguray ka niya, mangpalubos ka niya. Ti manguray, no, danto nagpitik iti saklot mo. Ulit ta saan kamat marikadan, gan saan kamat nga maburing, tadamad di katulong. Sige. Gabutan naman na mayong nga pagsayatak kan makaragsakak, sweetheart. Alawin. Ngayon na kasurvey, kas pagarigan, takasapulon dakto, ito kumpanya da papa, uno kumpanya yo, hindi agtrabaho to lang. Ngayon kahit ko, urayan tatikad dati anak ta. And then, no laki din adda may sa uno talo, may sa dua talungan anak ta. Sa kakisadon to tiyaya. Mabaling palaigat kanton, tapno, makapagtinulong ta nga mismo. No anya apaset ti kumpanya ti patawid kanyak na papa. Kini mama, kasta ti patawid kan ka di parents mo. Tapno, datan nga duwa ti mang-manage ti bukod ka na kumpanya. Nagtali na edak na ruden Manong Nemi di kondo. No anyat masapol ko, bao nagladya katulong. Inday! Ma'am! Bagak tumatin kung kuhan, no anya ti yawat na, anya taramidan na, no anya itad na. No maburing aklat ta, Manong Nemi, tumawag ak kadag di kakayem ko. Agbuyak ti TV, wano konforme dito at pagpalabsak ti oras. Sumangpag tumatin ti asawa, sa batik to, agin narakop kami, agin nagag kami. Mangan kam to, nga kalanglang, sakam to agdigus, sakam to sa amin to pagustuhan, tiba, arig nami, iti rabaw ti kama, agarin to na kita aros as asok ken areng-eng. Alaman to kiti kundawi Manong Nemi, nga matagtikanak nga dito yung nagtikondo, rumwarak, at paspasyarak, sarong karak na gini kagayem ko, pagustuhan nak mo. Sumarong karak kada papa ni mama, sarong karak na kaapsat ko, kaayam ko na gini kaanak ka. Inem nga bulan na kasta, Manong Nemi sipud idi addan, wano sipud idi nagkalisa kami, kini Rodel. Kaging ka Manong Nemi, nga kasta, nga sumipingat, tumawag ka niya ti asawa. Hello, sweetheart.
Hello, abewang ka pa eh. Kasapulan ti overtime. Kasapulan eh, aduan na digit trabaho ita. So nga, pasensya ka, no? Maladaw kita nga gawid. Kada kita sumasarungan, dadumang daw, baka no, agtultuloy nga, maladaw nga gawid. Ngawan ti sabali nga bagbaga ti asawak no saan nga trabaho, overtime, uno saan ka ada mapananap, angayen nga komperensya, uno atendaran, uno ado dagiti kliyente, mano na may mapan nakasarita. Iti ababa nga panao mano na ada dagiti kundaway amaladladawon nga agawid ti asawa. Tenga trabi, uno saan ket parbangon, babakmat lata mano na ata may panggap ti trabaho. Tano saan nga trabaho manong? Alakit mapukawag kami mit ti kwarta. Ik-kandak manong nemi ti panaka-allowance ko dagiti parents ko. Malaksid, it-ited ni Rodel manong nemi a kwarta. Ta siyempre siyak ti kahera, siyak nga ron ti asawa nga babae. Ngayon may daga nga manong nemi. Awahanin ti ited ni Rodel kanya. Sweetheart, adan nalipatan ma. Yan niya. Di ba? Monthly, yung magtid ka ti kwarta. Tanong ti kwarta. Abay sa lutsudom ita. Kat adamat ito, dagiti parents mo, di ba? Anong kumati ato nga kwarta? Adun ti kwarta nga iitid da, saka pala, ikan. Kat pananta ko mga ron, no? Di ba? Siyak ti kahera. Siyak latan ti mga igam. Ti pa nakasweldo. Ken pa naka-commission ko. Pag tipunek tapno mainahin ti puunan, tapno duwak dakkel ti kumpanya. Duwak dakkel pamimpinas ti progreso ti negosyo. Amo ka mawatam di kahit ko saway. Asan kang nagreklamo? Sobra-sobra mati ito di kahit ti parents mo nga kwarta, di ba? O mati para sa bali pangaramatan. No labsak tag sao, dagiti idadagan ka, no sa mong gastusan ka, dagiti adari gundaway nga saan ka matrumor nga, mamanhang nga gastos di. Mabali mo pa nga, pagulos, igapuri tabagin. May kasanon no, awan doon itanda. Imposible nga awan itanda. Di ba? Ada pa nakabagim. O adaan sawam, ada pa nakabagim na tamat ito kumpanyada. O nagasawatan, kadadan trabaho, kung nagtrabaho ak. Adalat na pa nakabagay. Ada share mo, itinegosyo na gini parents mo. Ora sa kagtrabaho ka na ko ada. Kas kanya. Ora sa anak ko mga matagtrabaho, adalat na share ko. Ang ado ti share ko. Ada share ko sa ada pala sweldo, ada pala commission ko. Dagdakil ti kwarta. Ada na kinikundaway manunaming umay sumarongkar ti katugangak nga babae. Ito'y kondo. Ay, kumusta ka niya? Kasti mama, saan kang maburing? Ada ka latan ti kondo? Basta rin matrumuharang agpasyerma. Agtrabaho kumamat ang sama na kahit ng Rodel, nga anak yun. Dapat lang. Nadakalata dito, si kang Rodel, asawa nga babae. Lapian tulayang nito na anak yun, kat numanuti, kayat yung anak. Ag-control kayo, no? Palagit ka doon, tapno di kasta, kat tumulong kang tumuten, iti panaka i-manage iti negosyo. Uwe mama, awang ka di pa'y? Humit pa'y. Kapsod di anak mo kasta. Ano di apo kuming kadagiri kapsat na babae. Hindi Rodel, siyempre, iso nagtawid iti apelyedo, ti amana. Kaya ti amana, nga ta kumamatan na po ko na nga, may ipasurot iti apelyedo. Amok nga, maawatam ti kahit ko sawan, maawatag mama. So, mungkin mabalin ko ma. At dapat na po kumi kada kayo.
Oray ti ipag ko manong name ani Gigi. Sumarsarong karmet no ko. Sa dalagi kakadwanan no ko nga yaban na tumawag. Hello, ipag, Melba. Hello, ipag, manang. Kumay kam dita. Kurso na natin mga dita eh. Amula tanong niya at isaganam. Ipag, no problem. Orita, naimas mo ti luto ni Inday, iti pulutan nyo. Sa dumat talaga iti stock dito yung arak na magustuhan nyo inumin. Okay lang not manong. At syempre, napindas mo't no may ito sumarongkar. Tapos sa anak ko nang maburing manong. Okay. No, at ni ipag ko, agraman digri kakadwana, wanong kakayem na. Ang Diyos sumangwak man. Yung sa anak ko minom. Adamat ni Inday, nagsarbi kata kami. Kaya kahit kumat na sumarongkar manong tapno, adamat sa balay ka sa salita. Kahit nung saan ko, hanga mauray, mahang ko mauray, di kakabsat ko, nga sumarongkar kaniyak, siyak ti mapan sumarongkar kada kwada, kastamatan kada papakin ni mama. Aging ka, manong naming nga dimteng, tijak pulos ni namnama, ama pasamak. Awan ti mauray ko nga ited, di mamang allowance ko. Nadelay lang ata. Makabulanan. Abi nga ta. Namuna ta nagling aggastos. Orawan kas iskan na gatangag. Aging ka timawag ni mama, manong nemi. Hello mama. Abi nga nadalit allowance ko. Agdua bulan na yun. Anak. Awan ba itati maitad mo kang kaka-allowance mo. Anak. Ikan saan ka ko mga rumbeng nga allowance pagkabot ha? At ang arot asawam. Ma, saan nyo ko na yung data? Naisigsigon nga da share ko. Binulan nga lang kayo. Noong nga tayo nagtrabaho napagtutulagan na kastasan ka di? Wahin. Kapata siyempre, napintas tinegosyo tayo. Angim. Nadatimtang ang takala problema. Nga tayo-tayo ti pagproblema ami kinipapang mo. Kastamat na nirikapsat mo lalaki. Tapi mo nga. Nakadagdakil ti pukaw tayo. Kapata ti kumpanya sa Russia. Nga supsuplayan tayo. Sandaan na kabayad. Idadakdakil nga utang da. Gabutan na bankrupt da. Almost 90% titipuunan tayo. Ada kadakwada. Nga no sanda nga makabayad. Bankrupt. Kumpanya tayo. Apa nga ipalumusin ka sa mama? Amote ko mga rod. Nga supplayan tayo. Mabangkrap. Punulokwen na tayo. Ngam awan ti pagdanagam ta. Araramay din on ni papang mo ti amin tapno. Maalangon ti kumpanya tayo. Agutang tayo. Kadagin di mabalintang ang pangutangan. Umutang kami kadagin di mabalintang pangutangan. Tapos nagasta kita. Mapasublit na po kang mapunan. Manong Nemi, tinawagak na ginawa ka upset ko. Kuya? Melba. Kumusta nga rin ba't hindi bihagyo? Siyempre, agbiyag kami, karigidi ka anagam. Iso na lagta sa anang kasiri dati. Bigla, bibagsak. Sa amin ba't nga tulog ang kasawa nga? Agbising kami. Naman nakit, kaadot kastusan na kiti, kaana kami ta. Ore no,
Saan nyo mapukot balayo? Ay, di may itulok na mapukot iti balay mi. Sa may sa orin no, awan ti kumpanya da papagi ni mama nga pagtrabaho mi nga agasawa. Adumat ti mabalim mi nga pas serken dita nga trabaho. Talaga ka di nga nalugin da papagi ni mama. Kura na lang ang goyudan da di balay. Ha? House and lot? Di family house tayo. Yung sa nga tamat nga itulok da papagi ni mama. Nawampay adun ti utang da. Kang runaon na una nga nakautangan da, kumpanya, tinakay kamangan. Anong name intultuloy ni Rodel, iti saan nga nasapa, uno kang kanayon ni Suna nga maladladaw nga gawid. At apay na ginigundaw yung anong naming nga saan nga gawid. Anong naming? Kapatawanan ti ba, o awat kong allowance nga gapo ka da mamakin ni Papa. Dagiti, naidulduling ko nga kwarta manong naming may niyot batin nga may bus. Haging kang iti may sangal daw manong naming may simarungkar ti katugangak ng babae. Nakigtutak manong nemi. Gabot at mo na akong daway kat nangigkutibog ka na. Hay! Awang ka diti panakapanunot mo? Tiro mo, ito akong do, tapapamagamat ag trabaho? Anya ko ati serbit inadal mo, ha? Mama, apay mo tanakas diti parang trataryukan niya. Ano ka parang tratar di bagbagam, ha? Samot akas to dati parang trataryukan niya ka. No, hindi ka trataranda ka akas kapada mi. Gapo tagpapada ti level, baknang kami, baknang kayo, ngamita nga roden, miraot kayo, imposible nga. Kasta pa lang parang tratar ko kayong ka. Pakpakanan na kan ti asawam, pakpakanan na kan ti anak ko. So, ang trabaho ka. Pagtrabaho nga ron. Pagtrabaho nga ron. Kailangan mo tanagop operar ti kumpanyayo. Kailangan rin magkatano, agop operar. Ngayon, almost 90% dagiti inikat, dagiti naganak ka na kayo. Ng empleyado at siyempre, saan nang namapasweldo nida? Saan na kapay alaan? Hindi si kapay asweldo? Hindi, oh my God, trabaho ti kumpanya mi. Yan tangin, nagadar ka mat, nag-dabat course. Accountant ka mat. Nasa po lang iti accountant. Kasi kumani po yung Lunes. Agtrabaho kan. Ay, agnanaid ka di konto unit nga mamirmiraot. Baka nabakbak ng bayan ni Indeng yung sika. Awanin kwartam. Gabot awanin ti kwartam. Ila ko mangininutan nun. Unis salda na alahas mo. Baga talaga ito nga mamirmiraot ka. Kas ka nagrikamsat mo. Kas ka naganagan ka. Gabo ka dita. Na-broken. Dagit naganakan niya. Kas tamatan ti parang trataryukan niya. Mama? Tapos agad yung kasyakamad lalag ko na. Nga dagiti nakurabe ka sa nga rumbeng nga. Tratare nga na siya. Iyawatan na magkitid danom. Ha? Abe nga siyak naman. Agpadpada kay nga rodeng kiniinday nga babaunan. Iso nga iyawatan na matindalong ginuwen. Agkudigan! Awan tinaramidak no tinagtungpal manong nemi. Kada di nga rabi manong nemi dimteng ti asawak kat siyempre. Sinabat ko. Kasi di gagangay nga serbiyak manong nemi. Iminwalin na. Apa niya, giwalin ka? Dati mat nga yawat ko, di kita masapasapol mo. Ano nga na?
nakainom ka. Nabarte ka pag hindi ka nga nakainom. Nakasalita kayo kina mama? Owen. So, ang mga rugin to Lunes. Umayag man tayo nagtrabaho. Dapat lang! Tadi ka nadakad tayo ka senyorin at kasasaan na. Ha! Hindi man palagat. Kakait ko nga talaga tagtrabaho, di ba? Dakay lang timang parparit kanya. Nagdigos kan. Itay sarda mo nagdigos. Doble yung nagdigos. Nagdigos sakmet. Ha? Saan nga si Miplot dati kadate ko kumaitay. So nabad trip. So kasi ganti pangihan niya. Di mo ka di ba kumatan? Di ka di maido ka niya. Pagribengam saan? Pagribengam man mo saan? No kalikag gumam, kat kalikag gumakman. Nag-asawa ta. So nga rin kang digos, tagpabanglo ka. Si Kamalang pangipagsako nito natunday nga arim ko. Pinalubusak ti asawak, ready nga parbangon man. Binalas ko mati kita rakop na. Numampay, kasla aramidin na laing data, tapno laing may epeksan na tikunana, nga aram na. E rin sa tasyak manong nemi, ma-feel kumet, gamot ka sa pula. Kanda lamang manong nemi, anabayagin na din na udi. Napagustuhan nga rod, tirik namin nga duwa, manong nemi ka na di aparbangon. Nagtrabaho ak nga rod, manong nemi, ti makadakos. Nagtrabaho ak, nga may isang empleyada manong. Nga saan nga may ibilang, nga aking kukuha, iti kumpanya. Gabot adda, dagit lang at nga itong imsyak. Adda dagit lang at nga itong posisyon ng imsyak. Sandak at rataran manong naming asawa, buno manugang taking kuko iti kumpanya. Tratarandak manong naming empleyada, gagangay lang empleyada, nga adda iti babaeng da. Agreklamo ak, maditi asawak. Sweetheart, saan ka din nga, adda ko apa naka-assistant mo? Diyan ka sa bulan ti assistant. Tinas ka nita, trabaho ka na takwartam. Tapos saan kang palbalamot. Gabot awanan ti kang kakwarta na giti peres mo, di ba? Trabaho ka. Kaya niya ibilin da. Itong palam. Ipasdag mo nagtrabaho, tapos sanda ka ikatan. Agreklamo ako manong nemi tahaan ko akayat ti kastoy nga panakatratar. Tratarandak manong nemi kas adda iti babaendang empleyada. Kat may baga kayak mater manong. Kada kiti na baba ang empleyado, pati pa nagbirianda. Pati panangan. Hi Melba. Hi. Di ba ka manugang na ka? Taking kuko di kumpanya. Aon. Abi nga rin na dida ka ikandak kala posisyon, ng ato posisyon. Sika kumati boss, may sakada kiti boss. Siguro, kasta doon mapasamak, ito nung bumaybayagak. Nalaing kamit. Nasapol nga ikandak ati ng ato nga posisyon. Tapno, boss, iti awag mumitkan ka. Nasaan lang nga gagangang empleyado akas ka na kami. Ibalubos mo ka dilata ng astoy. Sabi nga sa mga kalindagan, ti paggrabe nga makas manugang. Manugang taking kuka ka dito kumpanya. Kastaman taramindak. Nung sanda ka kayat, awan ti maramid ko. Ngam kayat mo ka rin, ti astoy mo paspasamakin ka. Diyak man kayat, ngam maramid ko. Ngam di mo pulas ninamnama, di ba? Diyak ekspektaren. Dati, namnamayag kat manugangak idaking ko kakada ti kumpanya. Asawak, ti may sakada kiti mangibat maton.
Noon niya kumamat ti posisyon ti asawa. Kasta kumamat kanya kuno oray no adak lang ti sumaruno ken kuana panaka-assistant na. Siya kumatag mandar. Siya kumatumay sa kadagdag mandar. Ngayon sanmet. Siya kumaten ti maman mandar. Nga di mo namay nakastat mampasamak. Mamati ka di bagbagada nga karma? Karma? Diba? Idi adan buot mo, baknang kayon. Maramid mo amin na kayat mo. Babayan ti kwarta. Mayawat amin na kayat mo. Mabilin mo, mabaon mo. Tapos sino man na kayat mo mabaonin. Nagkasawa kayong kini Sir Rodel. May sakan nga dunya, ngagnadlatan iti kondo unit. Nga mayawat amin na kayat mo. Nga may gabkabur kayong kati kwarta. Nga kalbasan nga nalogi iti kumpanya na ginaganak keng ka. Sa bali matin ti parang tratar keng ka na ginagakamangam. Ti parang tratar da keng kan kat ka kas parang tratar da ka na nakurapay kas kada kami. Gabata may saka matan na nakurapay. Diba? Uhin. Diyak pulos din namnama. Yung makastugayam. Nagbabawi akman. Yung mawanin ti maramit ko. So ka, padasan mo't ate, adat ti baba. Ti mababaon, ti mabilbilin, ti mabugbugkawan. Padasan mo't ano nga ti biyag, ti adat ti baba. Nugas ta nga suwang petak diti kondo manon nemi. Awang pekit din ni Inday. Awanin ni Inday manon nemi. Saan ka no nakasapulan pa yung tikatulong? Tasyak ka no pa yung tikatulong. Mamano makasangok ka mga anti asawa. Mamano manon nemi ang makasaritak ito na siya. No dumteng man manunaymi maturog nga dagos ibaga na nga nabanno. Awanin ti pa nagsarita mi. Kasla dinak pa yun ibilbilang manunaymi nga asawa. Dadakid diya. No makalagi pagparausan nak man. Tumawag akmat kada papakin ni mama. Papa, marigatan at kasto nga sitwasyon. Jak narnaruam. Nakarot kahit mong masama ka na. Kumusta kayon? Kumusta't negosyo tayon? Ikarkararag yung kinahapon Diyos anak. Nga makalungaw tayo tumatlain. Nga mapasubli tayo tumatlang ti dati. Mapasamak tayo nga nga mapasubli tayo ti dati. Mama, papa, mga sinapod Diyos. Hindi ka kapsat ko nga kumusta damat? Siyempre din sa baling ang trabaho. Marigatan nak papa, mama. Saan matin nga asawat parang tratar kanyak ti asawak. Kasla may saan nga babaunin. Kan iti trabaho. Kasla gagangay lang ang empleyado. Ti parang tratar da kanyak. Siyak man ti babaunin da. Anos lang anak. Anos lang. Nagan-ano sak nga rod manong nami naman pa sa nga na siya ti parang trataran kanyak dagiti na kay kamana. Intad na pa'y kanyak tinatagsen na trabaho kumanong nami ti kumpanya. Uwen. Kapata may sak nga accountant manong nami ado dagiti madmadlaw ko nga slam. Anomalya tumawas pasama. Ngagbalbala salsulong ngasing da manong nami tilintag ti gobyerno. Nga siyak, tiba onda manon nemi nga mga saat ng settle, mangayos, kada kita nga problema.
Babenti kasto yung sitwasyon manun nemi ado dagiti madugdog talak nga sekreto ti kumpanya, anomalya, kontra ti gobyerno. Panagbayad ti buwis manung nemi. Saan gusto nga pa nakaideklarar, iti anyaman nga nasken nga may deklarar ti BIR. Kat numamon dahito ti gobyerno, kat talaga nga. Dakkel, iti multa manung nemi. Gabot sa mabambanugak unay manung nemi, taado dagit ited da kanyak nga trabaho. No sa anak mat nagtungpal manung nemi bugkawan dakmet ipulong dakmet kadagit na kay kamangat. Pagsawsawan daktumeten manung nemi di na kay kamangat. At dapat dagiti kundawi manung nemi ngano kasta nga umay ti ipag ko diti kondo manung nemi akaduwa na dagiti gagayem na. No idikat na siya ti parang tratar na kanyak manung nemi itakot saan. Taawa mo tin ni Inday manun nemi nga giserve kadakwa dati kat siya kung tagiserve. Well ba? Nagbayag kan? Ay, ipag saan nga babaunin ito? Ano nga saan nga babaunin? Isog ka po ng ngawanin ni Inday. Nasaan nga kasapulan pa ni Inday? Kaya po ta, may bagay kan tikas kini Inday nga babaunin. Asawa na ti kabsat mo. Asawa na kaman ti asa kabsat ko no anya basta kasapulan nga no anyat masapul may dasar mo. Agkutikan! Sa danto, iwarang latan ti kayat dang iwarang man. Kastaman talaga di tararamidan da idi bagtada ni Inday nga mga sikaso karag iti warang da. Ngam kabutawan ni Inday di kati tsakon. Mabanugak ti bisina, mabanugak pa'y manong nemi, dito'y balay, dito'y kondo, takargat ti ipag ko manong nemi, adan ni every other night nga umay dito'y. Agang ka manong nemi, nga tinaminsan nga rabi, nga imay damanan kat laos ti banug ko. Edirta na ipadisiak manong nemi, kat ipatipapak, ini pagabumta agbalawak. Nagararuyot nga tara iti nagbaitan ti salang ko. Diyos ko. Ano dito yun? Diyos ko. Kapsutan di pa nagkitak manong nimi baglagi din sa igam kanyak di cellphone ko. Tinawagak ni Rodel. Hello, ano magam? Makadisturbo ka. Rodel. Di pa nagpapak at nagpadpadarak matan. Awan ti kaduwag dito eh. Imbes ko mga siyak tinawagam. Mawag ka kumanti ambulansya gaga. Sige, umawag ka ta ambulansya to may nakapick upin nita. Awan pulos manun nemi ti padang sakit na kanya. Iti ospital manun nemi dito nga nagduktalak. Nagdadagsa naggayam. Diyak pa yun malagip manong nemi nga nabayagan nga sa anak nga natatgan. Kat naalisanak manong nemi. Diyos ko. Nagsayang. Oh my God. Nga pati pa nakabambanog ko. Diyak pa yun malagip. Sabay gaya man, talubulang gaya man, nag-usar, tinapkin. Tinawagak ni Rodel manong nemi. Oh, abay. Pagbayad. Baka mo siya ang tagbayad. Ang antipagbayad. Naalis sana, Rodel. Anya? Abay, di mo yung baga ka masikog ka. Para siya kadyak malagip. Kaya pati sobrang nga panang tagabuyo kanya. So napasama kanyak ti kastoy. Kaya pati parang tartaryo kanyak nga saan nga tao. Tartaranda ko nga tagabo. Tartaranda ko nga mamirmiraot. Basol mo ang kaka.
At ano, amom ka nga masigog ka kuma, amom ko mga, no amom ko mga ginaw ka, sa mo ko mga abuswen da magem. Siya kataging basol, gaga. Anong name ti kaawanin, ti panang respeto, kan parang tartar kanyak, ti asawa ka asawa na. Nga no doktalak pa din manong name, nga no kasta nga malpasin ti trabaho na agander time pa ito bisina. Imagbaga na nga overtime dito, ngam saan? Overtime manong nemi. No saan nga aguper iti arak, aguper ka rin iti babae. Kadagiti laeng nga gundaway manong nemi nga miris ko. Na saan nga inayat ni Rodel. Saan nang imparik na kanyak ti ayat. Nga rumeg kuma, nga panangipatig ti lalaki kani. Nagbidutak. Kaya nagbidut na kiti parents ko. Nga nangyasidag kang kuha na kanya. Kaya nagbidutak met nga nangayat. Kaya nakiasawa kang kuha na. Jakon kayat. Kalbasan ti panagapok ti ospital manong naming robot ko. Hindi kiti arwasak kat naghawid ako ni ti sidong da papa. Kaya ni mama. Yan tangi kay adamot palayag ti family house mi nga napanawa kini. Naman ba saan na nakas ide manong name nga kompleto talikaman. No pa saan na nakas ide manong name nga orel at talo ti katulong unupat. Idin to ta. May mesan manong name ti katulong. Iha, apay. Jakon kayat kasawak mama. Naalisanak mama. Gabot sobrang panang traba, panang taghapot na kanya. Oh my God. Jakon kayat. Hindi pa ilang alipliputan nagtasawak. Mama, nagbidutak nga nangipatig ka nakiasawa kini Rodel. Nagbidut ni Papa nga nangisagot ni Rodel kaniya. Di nakinayat ti asawak. Kat sobrang mat kasaan nga yatin ni Sub. Alang araw din. Nagsina kami ng mama. Sige anak, dito kang araw din. Kat barbareng nosto, dito yap, na pintas nga damag na dimting manipot sa Gerasya. Na pintas nga damag kunayo? Wen. Mapasublit ang mitlaeng, nukas kaso ng laeng ni kiti. Pautang tayo nga sanda nga nabayadan. Kanya, ti kumpanya nga supsuplayan tayo kada kiti, tagilako nga i-import tayo. Ada ng gatang. Kaday ta nga ng gatang kada ta kumpanya. Nagasagana nga, mga bayad kada kiti utang na ta kumpanya. Ijay kaniti abroad. Kahit nangasawan. Dahil nakautangan na sa pagilyan da, kaya nakautangan sa balay pagilyan. Kahit nung tumteng tunday ta nga makabayad. Nagsubling tumalang ti dati. Nga klase ti kumpanya tayo. At ang tundak kalapuunan, kahit mabayadan tayo tunday kiti utang tayo. Kahit mapasubling ta tumitlang ti dati. Nga nagiti empleyado, nga inikat tayo di, mabaling mapasubli tayo. Kat kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Wen. Napasubli da papa kini mama manong nemi nga in-inot. Within 3 months lang, nag-boom manen manong nemi ti kumpanya. Tawagan na ni Rodel manong nemi. Hello, sweetheart. Sweetheart, tarupam. Nagsubli ka. Mabandan ti abogado para ti legal separation. Kanya, agpail ta nga dagos iti annulment. Takapay, saan ka na kayat? Gabota dinak pulo simpatek. Lilipliputan nak. Imbaga mong trabaho ti rason, imbabahay ba?
please, subli ka. Kat, ibagam ka da papakin ni mamang mo nga, tulungan da kami. Tulungan da, dagit abalayan da. Manong Nemi. Iridayta nga nangig ko, Manong Nemi, kas lama awata ko. Ngay so damaten ti sumaruno mabangkrap, Manong. Kahit dagiti anomalya nga nudok talak, idi agtab trabaho pailaing kadakwada. Timbaga kada papakin ni mama, Manong Nemi, ti amin, kit kinasaritak, ti pa naka-abogado ti kumpanya. Kit babayan ti tulong ti abogado ti kumpanya mi, Manong Nemi, iso tinagipulong iti gobyerno. Ti BIR, kenda dumapay Manong, nga paset ahensya. Kadag iti anomalya nga inararami ti kumpanya ti asawa. Kit babayan ti pa nagibistigar, Manong Nemi, naduktalan da nga po. Kat namultada ti dakkel, kat gapot ti dakkel ti multada, iso damaten ti simarunong nga na bankrupt, Manong. Ado hindi ti pa nagpagpakaasi kanyak ni Rodel ng sang kuimpangag. Kinore pa Manong Nemi, di kiti na kay kamangak, katugangak, ti babae nga katugangak nga, maltraton kanyak idi, nakurapay kami. Arig nagparinto mangin Manong Nemi. Tapno kasaritak ka no, di parents ko. Tapno di kasaritak tumulong da. Tapno, saan nagtultulog ka babang krap ti kumpanyada. Yung tsaka mo Manong Nemi. Ta siguro, kastama tinayranta. Ta ore nga tagpagpakasya, kada papakin ni mama, nga lunganon da, alangunan da, Manong Nemi, ti kumpanya, ti abalayan da. Yung mamok, Manong Nemi, kada kiti na ikakamangak, ti maysa nga nangimamag, idi, ti kumpanya da papakin ni mama. Isuda ti maysa nga rason no apay nga nagkamagkrap, Manong. Isu padasan damat, ti pinadas mi. Balen-bales ti amin. Naanal ti kalay sa mi Manong Nemi kat naggudawan mi ti balor ti kundo. Ngayon sagot idi da papa, mama, kendi kiti na kakamangan. Paleta kwarta Manong Nemi kiti son tinainayon pa'y nga pondo iti kumpanya. Kat siyempre, nagsublihan, nagtrabaho, di kakabsat ko, akasbet iti pa nagtrabaho. Wan, balasang akmanin. Adan leksyon para kanyak Manong. Nga oray no, nagsubli kada kami, tinapukaw mi. Ngem sana kas idi Manong Nemi. Iti prinsipyo handa kanyak. No idi, katratarek, akas nakabababa Manong Nemi, dikit na baba. Ngimita Manong, napadasa kon, tinatatahak, ada mo ba? Iso nga muktirik nada. Iso nga, dagiti umasadag kanyak, nga empleyado mi Manong Nemi, dadakkel mati posisyon, nga ented kanyak, dapapakin ni mama. Siyak matiwagan na ni ma'am, monobos. Na siya pa nakisarita kadakwadak. Aging ganit, may isa nga aldaw Manong Nemi. Ada si Marek, pwede pa naka-opisina. Good morning, ma'am. Ay, good morning. Empleyado ka dito'y? Kahit transfer ko lang, ma'am. Nagapo ang paglang team, may sa kadagdag sa ating negosyo yung. Hindi na ka di malasin, ma'am? Malasin? Your name, please? Dati, ma'am, nagkatinas ka ng submit ko ka na kayo. Sabi na maawat na kinalato yung kumpanya. Sa ngati kumpanya. Mr. Isagani, namamukay din? Nagamamuta lang na minsan di ma'am. Iso na lang ta, di mo inawat ti imak ng jayak kang kay di. Tagsyak henda ko ma. Malagip kun.
Anak na ka ready yayak? When, ma'am? Sorry, Abing susuri ka, ma'am. Ready ugali kidi. Ready pa nang tratar ko keng kay di. Nasaan ko makarumbeng nga tratarin ka kasi hay. Okay lang, ma'am. Naggadanda hindi nga naggraduar? Yes, ma'am. Kahit babayin tulong ni nanang, nakastreka, hindi kumpanyayo. Iso na lang, tayo di mabangkrap, may saka na giti na ikat. Yung at least, nakasubli ak matlaang. Kanam namahin nyo, ma'am. Nga adaki di babayin nyo. Aramilig ti amin. Para iti, panangaramid ko ito obligasyon ko. Nagbalinak, agtultuloy ang balinak na siya at ng empleyado. Na siya itong kastahin sa gani. Okay. Mangrugi nga rin itan. Mas ma'am. Sige, ma'am. Nag-agrore ka niyang tilamisahan ko. Oo, sige, sa gani. Manong Nemi, tsaka mawatan direk na. Iti may kadwa nga pa nagkita may kinisagahan ni Manong Nemi, Manong nga tawon tinaglapas. Iti may kadwa, abi nga saan nga may kat, iti alinta tao. Oh my God. Ito nga marikrik na. Dinawagak di ba nakasekretariat, Manong? Yes, ma'am? Okay na. At nakaim dito eh. Tiyan niya, ma'am. Awan. Sorry, di pa nakadisturbo. Alam ni ma'am. Kasla. Adan sa akin, di pagproblemahan nyo, ha? Awan. Kaya lang na ito eh. Sige, ma'am. Manong Nemi, tsak malagip. Nasaksangok pa lang na kita papeles kaya submit kanya ni Sagani. Dito ko nakita ti calling. Calling number. Indial ko, Manong Nemi. Hello? Isagani? Ni Melba na ito eh. Ay, Ma'am Melba. Ada ka di masapol mo kanya? Apay nga saan mo nga. Ado di kahit ko mamon ka. Umay ka di dito opisina, ma'am? Saan? Baka kaya't nakawisan ni ti lunch. Ma'am, nakamapayment. Ada ka di mangiparit? Ti asawam? Umpay asawat? Girlfriend mo? Oh, sorry no. Okay lang, no? Yes, ma'am. Sige, ma'am. Nakapay ka din asahan kinapuno na kat. Iturtod ko kumamati mga ibaga. Nasak ko mati mga awis ka. Oh, sige. Sige nga ro di mga awis ka niya. No sa din, no? Ibagam lain. Aglugan na no kay ti kotse. Gusto na lang tam. Gagangin na ti kotse. Okay lang. Sige. Orayin ka doon nga, ma'am. Melba ko namnatan. Manong na may di pa nag-rek na kiribagi kadag ka-level kami kinisagani.
Isong inagsangsangon kami manon na ini may sa restaurant. Ato di kiti kahit ko namon kayang kuana, signan, kumusta matin ni Yaya? Agayawan ka na kiti adu nga po ko na hinanang. Diba? Sigaw ti burdek. Nasikat ka kaso ng lalaki. Haana? May masalang di babae nga kapsat ko. Tilang akin tinga. Pada ka lalaki ti nauna. Kumusta da ita? Okay naman. Empleyado do amin ito idi. Iso dati na iraman. Akas kanya ka na ikat. Wala nag-ikat. Kabilitan nga na ikat. Nagsubli damat lang. Kahit ko makita ni Yaya. Naman sa sakit mo. Imitaran kasi di balay. Kaano? Sige, di ba nga schedule? Sige. Kahit ko makita ni Yaya talaga. Na minsan nga rod manong name na panak nakidinner iti balayda. Kakangilang ti balayda manong name. Yung mat makuna amarigrikat. Tanapindas mat manong kanalag. Pati ni kabsat na manong name asawa da anak da. Naimbitaran damat. Tayo di maamuan da manong name nga papanak sa tiyaing. Kinalik ko kumtamat nga umay da. Nabay gaya man nga nabalo ni Yaya manong name. Nga kastawan iti irut ti panangarakop ko keng kuwana. Nga kastamot ti panangarakop na kadyak. Ang kasli talaeng nga rakop e kisuna. Tadyak inarakop iti. Kung nagtupay ngamin ken ka, ma'am, sana ngawagan ti ma'am. Kung nagtupay ngamin ken kamayal pa iti, nagkita tantupay. When iribamok nga ni Isagani, siyempre malagip ka. Kumusta nga tawat ni Yaya ko na? Iso ang kinalakugumak nga, makita ka, makasango kayo, karagyaman ako na iti. Panang welcome nyo kanya. Welcome na welcome ka. Kinapod no na kita. Nakanakdakil ti na itulong, dagiti naganakin ka, kada kami. Nusang dagiti naganakin ka, iti kadakil iti sweldo nga nagbaling nga Yaya. Diyak ko mo, napagadal dagiti anak ko, dagiti anak mi, nung muna kita nasapak ba't nga naulila. Ay naulila, nabalo. Kas na kunakin kayo di, nga ore nga tanong ungtan na, ore nga tanong anyat aramidam kanyak, diyak kayat nga may katak ti trabaho. Gabutawan ti masapulak pa nga kada kayo. Nga naangina, uno, dakil ti, may pasuldo yun. Yaso nga, awan ito ti problema, edi panangaitad ko iti masakbahin na kiti anak ko. Isa na nga ta, edi naggraduar kan ti high school, naggraduar mo tin sa ganit ti high school, edi ako anak kada kayon, nagsapul lang pati sa bari, di ka trabaho ang awang kas iti, kada kayo di nga nakil pa nagpasuldo yun. Ngayon, pagpindasan na, nimit laing inisagana edit sampay nga nakamagturpos. Iso nga, nalakakmet nga, insagad di pa nagbasa na. Sa mesa, nakastrikbat ka dagos di kiti kakabsat na, trabaho, mabent kumpanya yun. Adada amin din, di kumpanya, di mabangkrap. Yang sambat nga nalikat na, sample sa bali nga trabaho. Kaya din nagsubliman na bimangon tita kumpanya yo. Siyempre, kalika gumiyonay. Nagsublimat lang di anak ko di kumpanya yo. Tanosan ko mga nagsublinis ka ni. Saan ko mapay nga nagsapat man ang tidalan mi. Oh, adda ka din imbaga keng gani sa gani? Imbagahan niya, Yaya. Agayat keng kada anak ko. Idi pa ilang damo na ka makita, dada ka bilang elementarya. Sunging ka rin na, nga santun nga gayat sa bali. Iso nga orin at rin babae nga kamat kang kuha na idi, dinainggas kaso.
Aging ka nga na eh. Kasta ka diyaya. So na lang ha, baka no saan nga may karinig sa ganikan ka. Napigad din nga saan. Nagsublinti ka na bak nang iyo. Nagsublinti dati. Nga, kaad dati mabaliming. Ngayon saan ka nagsublinti dati. Nga mata pobre. Nga kaslap kwarta lang tinapatig. Nagkana kong direksyon. Yaya. Iso nga jakon kayat pa'y nga ramedin. Dikidikas, ini ngayon aramid ko kamadi. No kasta, maikari kaming madlaing kada kayo. Tinapatig, kano talaga, da kami tinaikari tunggal bay sa kinisagani, haya. Nagpropose nga rod ni isagani kaniyak manon nemi. Kadawan, ti saan kada papake ni mama. No idi kat nagbiduta, nga nangyasawa kang kani Rodel. Sika ita, ti saan ngagbidot, nga mangipatig, iti mangipatpatig kang kang isagani. Anak, sabi ko tadig iti madi, nga ugalim idi, samuitan nga raramidan. Lekang kadileksyon. Namnamayin nyo reta, papa, mama. Kasta kumamit ka na kayo. Tapno saan ton nga maulit pa, iti pa nakabangkrap tayo. Manong nemi balbaliw nga nekikalay saak. No idi manong nemi ket eng grande ti kalay sabi kini Rodel. Eng grande manong nemi ngem nagtungpalan na tisina. Iso nga saan ko nga kanilaguman pa manong nemi ti eng grande ang kalay sami kini sagani. Basta tinasken ket agkalay sa kami. Saan ngayong grande, ngayong nabindas manong nemi. Anaga, naisagana ti amin. Ganoon niya, dagiti saan ko nga napadpadasan manong nemi. Idi tagasawa kami kini Rodel. Napadpadasakitan. Tada kami kinisagani ti nagasawa. Ngagtrabaho kami, ngagpadpada, nasubnek iti pisina. Sakam to agkalanglang ang mga anti-aldaw, agmerienda, sakam to agawid. Kaya tinulong kami ti kusina, adadapakit ngisu, manong nemi ti agluto, tanaimas ti luto ni isagani. Sakam to agsinsinubo manong nemi. Saka kangkanayon kami nga slagan honeymoon na dumteng tirabi. Kasto'y gaya manong nemi. Di talaga nga adda ipatpatig. Pudnong ipatpatig ken pudno nga mangipatpatig ken ka. No anya dagiti saan ko napadpadasan idi kini Rodel mapadpadasakitan. Iti kina irut, kinalagda, kinasamit, kinadungot itunggal may sakara kami ti asawa. Adayta manong nemi kinapudno itunggal may sakara kami ket pinaraburan na kami ni Apo Diyos. Iti talo nga bunga. Nagsarunong nga pimusay, dignagan na kaniyak, kada kami nga agkakabsat manong nemi. Napagbibingayan mi, dagiti na panawan da nga sa nikwa. Wan. Numampay, iti dumteng manong nemi, iti rugiti pandemya. Ako nada. Kagangay manong nemi, nga dagiti panagdown, hamot makuna nga totally broke. Kaya dumanong nemi, hindi kiti napukawan di trabaho, siyempre. Kapo iti lockdown. Gabuti saan nga, panakasurot. Kadagiti normal, hindi nga mapaspasama. Napekasta manong nemi, kadagiti nga panawen, kadagiti inot matlang agsubli. Kadagiti dati matlang manong nemi nga empleyado, dati damatlang nga umay, tapno di kasta kita, damatlangan, may tuloy da panggadanda, nga pang panangisagana, itinaranyag masagbayan, di kita anak. Nagbaling kami nga na siya, nga employer, nga agasawa, manong nemi. Damat siyempre katulong mi,
kanyaya, dagiti talungan na. Ngem trataran mi idaman ng nemi kas miyembro ti pamilya mi. Ta para kada kami manong, kan para kanya, kanagpapada kam ti level, katulong man, muno. Ni Rodel manong nemi, diya ka muno sa dinutayan na, tinaudi nga damag ko kada di Mindanao, nga da kanubukod na idyangin put up ka negosyo, ngam jakla mo itan. No, at damat tin asawa na, kad manumatin ti putod na. Dito nga rod, manong name iti pagkasarita, kinagyaman naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga naginsan keng kadi Italiana. Thank you very much, iti anos ken laing mo, nang iba sakit sapi ko ma, tadamat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiripadak nga libngeg, ken nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Toy, nga rod agyaman nga pagaya mo, Melba. Thank you, Melba. Ating ka pa nagsurat. Maraming salamat po kada kita nagdengeg.